Hello mga besh, mga bahay, mga Oragon. Magandang araw po, gabi, umaga, tanghali man o ano pa man. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagtangkilik sa aking channel. Kung kayo po ay bago pa sa aking channel at nanonood ngayon, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Bicol Express The Oragon, and hit the notification bell para updated ka sa aking mga ina-upload na bagong video. So ngayong umaga mga besh, mga bay, mga Oragon, may gagawin akong unboxing. Hindi, parang unboxing parang may nagpadala ng package, no? Hindi, kasi gumawa kami ng homemade salted egg. Ayun. Wow! So, ngayong araw na ito, pang 21 days niya na. Pang 21 days niya na. Ngayong araw na to, ang aking harvesting ng aming homemade salted egg. So, please watch the video till the end. Okay, thank you very much. So, ito po ngayon yung aming ginawang homemade salted egg. Ayan. So, ginawa natin noong, ano ba yan? May 16, 2020. So, today is June 7, 2020. 21 days na po siya. So, tingnan natin. Ito po ang aming maliit na timba. Buksan natin. Ayan. Ayan. Bubuksan natin. Yup. Jarang! Uy! Nasaan ang itlog? Wow! Actually, nilagyan po ng tela para hindi lulutang yung itlog. Ayan. Oh, uy! May basag-basag pa. Ito po ang 30 pieces na egg. Salted egg. Nilagyan po yan ng maraming rock salt. Ito po siya. So ngayon, ang gagawin ko ay kukuhanin ko na to at ilalagay natin sa kasirola at ilalaga natin para luto na siya. Para talagang maging salted egg. Ayan. So, kuhat. So, ayan na po. Kasirola namin. Medyo maitim ang puwit. Oh. Parang so, jarang. Oh, pwede rin po gawing sombrero yung kasirola namin. Parang, helmet. Tika lang. Para tayong Vietnamese nito Ang problema, walang baril eh. Harap tayo ng baril. Ayan oh. Ay, naku po. Sige. So, let's see mga beshi. Tingnan natin. Ito yung itlog. Iyon. Aking isasalin siya rito. Ayan. Isalin natin mga besh, mga bahay. So, tingnan natin. At ating ilalaga mamaya. Ayan. Kita ba ako? Alam niyo, bakit pag sa video yung eyebag ko talaga ang laki. Pero pag sa salamin di masyado. Sa video lang, sa camera ba, sa mga picture. Puyat kasi. Nung nauso yung COC, ayan. Walang tulugan. Pero ngayon nanawa na. Padalaw-dalaw na lang sa COC. So, maganda yan. Mayroon na akong eyebag para pag umuwi ako ng Pinas,
Di na ako bibili ng malita kasi may bag na ako. Ayan. So, ito na po yung itlog. Oh. Hanguin natin isa-isa. Isa. Ayan. Oh. Tapos, ilalaga po natin ito. Parang naglaga lang ng itlog. Ayan. Isang tray po to, isang tray. Pang ano lang, pang konsumo sa bahay, dito lang. Kaysa bumili pa sa supermarket o sa tindahan dyan. Ito na lang, gumawa kami ni Buddy. Shout out, Buddy, Mario Marqueta. Oh. Ayan. Ang mukha kong cruel, di makita masyado. Uy! So, ito. Sige. Punta tayo dun sa kusina. Ating ilaga. Oh. Ayan. So, nandito ko sa kusina. Lagyan natin ng tubig. Yan. Tubig yan. Tapos laga lang natin siya. Mga 10 minutes laga. Pero tingnan ko lang kung walang mababasag kasi medyo may ano siya. Nag-crack siya. Crack. Mayroong konting nag-crack. Tingnan lang natin. Ayun. May nakalutang pa, oh. So, ayun. Ayan. So, antayin natin. Tingnan natin pagka luto na mamaya. Okay. So, ayan na, mga beshi, ang aking maalat na itlog. Luto na siya, may nabasag nga. Pero no problem kasi iuulam natin siya ngayong umaga. Ayan. Luto na po yan. 15 minutes nang nakalipas. Kaya pinatay ko na yung apoy. So ngayon, tanggalin natin o langgalin natin yung mainit na tubig. Lagyan natin ng malamig. So ayan. Dito tayo sa lavabo. Ayan. Mainit. Mainit. Kapaso ang usok. Ayan siya. Aray. Init ang usok. Meron siyang basag. May nabasag pero walang problema po yan kasi may nakaready na rin akong, ayan o. Oh, kamatis. May sili pa para medyo may anghang-anghang. Bicolano talaga. May sibuyas. Ayan ang ating mangkok. Ayan po. Lagyan natin ng tubig. Nagsaing na rin ako para kakain ako ng almusal. Ayan. Ang aking iuulam yung mga nabasag. Yan. Ay. Ayan po siya. So, kunin ko lang yung mga nabasag. So, mamaya ulit. Palubat na rin ang cellphone ko. So, sige. Mamaya ulit mga. So, ayan lang po ang nabasag. Iisa lang. Ayan siya, oh. Itlog, homemade, salted egg. Ayan. Oh. Tikman ko nga kung maalat nga. Kung salted nga. Oh. Tamang-tama ang lasa. Ayan po. So, magagayat lang ako ng
kamatis, sibuyas at sili. At kakain na po ako. So, mamaya ulit. Ang ano lang nito, kulang ay wala nang kulay-kulay kasi pang ano lang naman, konsumo dito sa bahay. Kaya, uy, mayroon pang nag-crack oh. So, idagdag natin doon. Pang konsumo lang naman po ito dito sa amin. Kaya hindi na dapat kulayan. Yung pula na nilalagay na pula o violet ba yun? Ayos na to. Ganito lang. Katalo na. So, ayan na po. Kakain na si Nonoy, si Uragon. Ayan ang aking ulam. Yung aking homemade na itlog na maalat. Ayan. Mayroon na ring nilagang luya na may lemon, tubig. Ayan ang kanin. Ayan, mayroon pang spam. Mayroon pa pong tuyo na natitira namin. At ito yung itlog na maalat. Mamaya ilalagay ko sa rep. So, yun na po. Kakain muna ako. Salamat. So, ayan po. Tingnan natin. Tayo kumain. Kain tayo mga beshi, mga besh, mga besh. Mga bay, mga Uragon. Kain. So, ayan. Ito po ang aking homemade salted egg. So, let's try. Let's try the first bite. Okay. Masarap. So, that's it for today's video mga besh, mga bay. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching and keep safe everyone. So, ayan lang po. Sa ngayong umaga, sa yung araw na to. Maraming salamat. Please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express The Uragon, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong i-upload. Bye-bye!